Hello guys, welcome to my kitchen. Nagawa po tayo ng kalderetang native na manok. So, sibuyas, iwain na natin. Pagkatapos, bawang. Iwain lang siya ng manipis. Tapos, kamatis. Pagkatapos ng kamatis ay luya. At hiwain din siya ng manipis. So, kompleto na ang ating panggisa sa ating manok. Sunodin natin ang carrots. Yan, hiwain na malaki. Tapos, hatiin niya sa gitna. Yan, pwede. Tapos, iprito sa mainit na mantika. Hayaan mo lang maprito ang labas na parte ng ating gulay. Walang bell pepper kasi wala kaming nabili. Tapos sa 5 minuto, pwede na itong hanguin. Ilagay sa bowl at i-set aside. Prito ang manok. Yun lang pinakita ko dahil napakatagal, napakadami nila. So, pwede na yan. Next, igisa na natin ang bawang. Hinahin natin ang bawang dahil sabi ito ni Ninong Ray. Tapos, luya. Yan lang natin silang maging golden brown. Sunod na natin ang sibuyas. Tapos sa sibuyas ay kamatis. Tapos haluin lang natin. Tapos, ilagay na ang manok. So, yan ay haluin. Hindi ko alam kung bakit wala akong video. Tapos, ilagay natin ang toyo. Dahil i-adobo muna natin ito bago pakuluan. At suka. Ganyan po ang kaldereta ng Kapampangan. Haluin lang mabuti. Lagyan ng tubig. Lagyan ulit ng tubig. Tubig pa ulit. Yan. DJ na sa tatay mo. Wala, dinagdagan pa pala. Takpan hanggang sa hintayin natin kumulo. Tapos ng 20 minuto, ready na ang ating manok. So, tanggalin natin ang takip ng pressure cooker. Dahil na natin lumabas ang pressure, pwede itong buksan. So yun, dumami po ang tubig. Naging sabaw. Ayan. Dahil malupit kang bata, binawasan mo ang tubig. Itikman mo muna. Masarap. Ayan. Napakita ko lang na malambot na ang ating manok. Hindi papalambot basta-basta dahil native yan. So, lagyan na natin ang carrots at patatas. Reno. Sana all. Yan, grabe yung kapit na Reno, guys. Tomato sauce. Tapos ito ay haluin lang natin ito para makabukas ko na si panlasang Pinoy. So dahil malupit ka at sumobra sa tubig yung ginawa mo, ayusin mo ito. Lagyan mo ng harina. Ang palapot ng iyong sabaw. Yan, harina pa ulit.
Hindi hanggang sa magtino ka. Saluin lang natin ito guys. Ayan. Pwede na yan. Sarap na yan. Hindi na na-affect yan.